Hallelujah. Idamdam niya ito ni. Amen. Ito ni nute ni ito pa to'y cheding. Ito pa chidam na teong pia. Hibang hunwang teong nga sakay may ito. Ito pa to'y ilungdam na ko tebe ong siya siya. Hallelujah. Amen. Nute ong pia ito pa to'y ilungdam ko ang kambe ong line niya. Hallelujah. Amen. Idapin din ito ni. Lai siang chom sin na mo hong nei ning imit te sin kala siang chom sim kinong sim ning na nalung ngai leo chin laten na mazala som tum lagiat apan na panong sim ning to pa o kalung sim khem pe to nang ma tunga lungdam na kong kowa pasyente maya nang ma phat na kasahi na biakin siang chom lama ki kakuna na in na kible na chuma na hangin namin kong pati bahangyan chile na dangkhen pe sangin namin le na chu aliat zong na kalaki na laki nang kong sak jangin kay nong donga na chahan na to kay nong chakhaw sakhi to pa o le tong khen pe win na chu cham na te sakhinu ahi manin nang hong pati nguhi topa min chan na lian ma hi manin amau te in topa na sem na zia te la in satingu hi bahangyan chile topa lian ma na pin amain aneu te dona aki pasak te hi le amain gam na pi panin muthei ve ve hi haksan na tuam te ka thuak changin ke nong kem hi ahe takal te ke tangin nong do saka na chahan na to kay nongon khia hi to pa in kay adingin angai sutte hong tung sak ding hi to pa o na in na kip ton tung hi na nasem na namaban hong tung ta in isim kya to pa kamal to pa tu pa pek sak ta he hape to ni te makari khasyang chok pa hong sele pa to sele la hallelujah Tang so bang hi lung met kang ngai ta zai cha pat buan pat mun cha do pa cha hong quan Bel quan in song ni lo lam met pe lo ni te long tai sing so le zai su hong nu sa lo Tang so bang hi lung me không ai ta say cha pat buan bang ni mun cha no ba cha hong quan i bang lo la ta ko te hong i tin na chu pa te hong sin sa không dek sa qua zo na dong ka hi Then in war pan mi dong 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 asama lama mong kato Jesu namin hong pagkayo Sinagam sumbang kakwasin na Nilulang kami Patsungsik na iba Jituloy longkol sakit Ding song kitchen đi solo sung yêu dia kalai di pandai mulia ba ba kom boy belum apa toli iba lo lata ko te hong hi na chupa de hong sim sa hong se sa wa zo na dong ya hi
Amen. Pasyan mai pa song khom la ni to la pa.
Tupan mo nakitui maltate mo hi. Tupan na nga isu natin temlo hi. Betlen mo ding so nilo lamit be kalobite. Bằng hình lúc lẽ không ai để xây cha bằng buồn bằng thành buồn cha đâu ba cha đâu qua đi bên em loan nhìn sông thì châu thắm yên bình ta lo mịt tê đồng tài sân rồi không dễ xa qua rồi là đông kia lấy vui lên đến phá bắt nên nông đông tông asana lama cả tông Giêsu namin magpatuloy sinigang subang kakwasinaan Tulo ng takit at sumsulay ka Sipin ng kasakit Lumdamang ko ba? Nalagyan din sa Sipay sa ulo Sipaya talay Di panimon dyan Paman Ito pa, di may anong Luis Sapi. Hallelujah! Ito, di may anong Luis at taupahin. Patehong simsa kong zeksa Wazong nanong tiyahi Hallelujah! Lepulenin pa paninong yomtong Asana lamang katong zeksa Bitsyanong tonpito pahi. Naminong patong taupa. Hallelujah! Taupa te taupa Pantong lalay ito nga po pa nang naging Alya pensong nahi Amoy pelean Liya pentong bain Aneo pentong Tinong kong kasi Ngunit taupa namin yung tiyahi. Bakit kayo natin chapter sa akin? Hallelujah! Kaya ito pa pagkakin. Ama daw na yung chimkyang ilawin. Hallelujah! Law daw na ang loob sa kitaw pahin. Tuwin ang kiyang ang kitaw pahin. Hallelujah! Haksan na ang lawin. Tuhaksan natin sa ang kitaw pahin. Akal katataw pahin ay tiyaningin. Ikaw tayo mayaan ang Luis sa kitaw pahin. Amen! Panglo na tatong tehong itin Nagchupatehong simsa kong zeksang Guaso na dong tiyahi Lingay-lingit kwa paninong dong Asana lamang katong Zesu Namin magpatuloy Tong asana lamang katopi. Itsyang ko so na piataw pa na tumalungdami. Kalungdami taw pa. Kalungdami taw pa. Natsupan yung simsak taw pa. Inoy pa na ang lumsak. O taw pa. O taw pa niyang tuwangsak. Na tumalungdami taw pa.
dia di kiti topa. Topa. Kalundam na sa topa siyang kehi topa. Topa. Kalung sibuan sa topa ko Luat siyang topa. Na happy na lian. Topa. Nung inalam kami. Nung inalam na ichwa topa. Huwag tala siyang sa topa. Huwag tala siyang sa topa. Kumpi te kumpi, topa te topa. Amen. Pao, natate kami ang longki kinopa. Amen. Natate kami ang longki Ahoy kinopa. pele yan pen topa. Natate kami ang longki kinopa. Kung ikut siyang tau dalam tentu atau bapak tola ni. Kumpi te kumpi, topa te topa. Mantung lele dun, ahoy penay. Ito palian ni. Ahoy pele ang yan pen topa. Aneo pen pen ko, penong pokase. Ima, latang pesa. Ipanglo na tao. Tau pa at chupa te yung zek sak siya siya. Hichang gwa so nang piyahi tau pa. Hallelujah. Amen. Gam keu na pa rin tau pa ong lam tau wa. Asana la wang lam tau tau pahi. Hichang tang pi tau pahi. Namin ang patoyo. Hat vela ibang lo na ta. Ibang lo na ta. Kau te hong itin. Na chupa de hong. Waso na nong piyahi. Ay bulan impal paninong dong to. Asa na lamang kung katong Jesu. Namin kung patoyo. Tuato pa ite din hoi. Tuato pa ite din kichihi. Topang piak chupate adin simzo lohi. Amen. Topa na pol pi iti. Topang tuni chang dong makaihi. Itak lo tati ita. Keptak lo tati ang kewi. Libuy panin bual parang laptop tak tehi. Ihoy manang ton PK. Ipil manang ton PK. Isiyam manang ton PK. Tupa na may bang lahiye. Tupa na may bang. Tupa may bang lahiye. Tuhiyan. Kuning kapay nung simikip ang sungkil lagi. Ilung dam natin ito pa ito kong yakihiyang. Kalusap jawi karayang iles ng tawa. Amen. Kapil manong ton pihiletin kaysa kapil zomi tampi. Amen.
pi ôm tô pa huệ na na lung nai mi te mu na sa ta ching lo tô pa tô pa lu sắp trao niềm cả hai nông tim lệ xa kami tô pa pa tô lang Ampun manong ton pi amen isang apoy sori tampi ome kahaw manong ton pigleji kahaw manong ton pi leji isang ahaw sori tampi ome Bite mo na sa pagsinlo ilang tao pa nung sa kalusang tiyawin kahay nung imlesa ang happy na gusto nung happy na gusto'y akong pepe kailan kain ko ang pinay ng doon nung Diyos sa ka Nalatong te kwa manhenyang soke Napandite kwa malang pansolo Nung inatate na may parong asa kapil manong ton pileji Kapil man hong ton pihilejin Kaysa kapil somitang pihobi Kasya man hong ton kaysa nasiyam so Kaysa siyam somitang pihobi Bite mo na sa takilo dito parang manong sahin Bite mo na sa tachinglo Oh, hallelujah, praise the Lord. Kalusap tao niyo kahain di blessed to paime. Hallelujah, todo pa ako niyo. Nung happy na kuto. Nung happy na kutuwa Ako pepe Kain ko ang pite nung doon sa kiyete. Hallelujah, hallelujah. Nung palong ng siyay mo to paime. Nalatong te kwa manmengyang soke Napandite kwa malang pansolo Nung inatate na may parong asa Kahoy manong ton pileti. Kahoy manong ton pihilejin Isang ahoy somitang pihobe Kahaw man. Kahaw manong ton pihilejin Kaysa ahaw somitang pihobe Bite mo na sa takilo. Bite mo na sa tachilo Kaya ito pa nung san Kalusap siyaw niyo kahay nung Nung imlesa happy na kung tuloy niyo. Nung happy na kuturuan Ako pepe ko ako doon Kailan kain ko ang pite Nung Diyos sa ka Amen. Nalatong te kwa manengyang soke Napandite kwa malang pansolo Nung inatate na may parong asa Nung happy na kung tuloy. Nung happy na kuturuan Ako pepe ko ako doon Kailan kain ko ang pite Nung Diyos sa ka Nalatong te kwa manengyang soke Napandite kwa malang pansolo
ni amen. Hallelujah. Nung happy na tutuwa. Hallelujah. Praise the Lord. At kung bebengwa Amen. Ilay kain kwa pide nung konsata. Hallelujah. Napagtibig kwa walang pagsolo. Nung inatate na may parang. Hallelujah. Topalong gamon chiote sa kalanya. Topalong gamon chikat perfect na topalong kimi. O topalong gamon na topalong kimi. Nalapdog ni ko manen yang sa topa. Oh, hallelujah. Ay sini. Nung inang ko ang balay ito pa. Nung happy na hambet na kito pa. Nung happy na hambet na kito pa. Oh, ay sini. Kapilman huwag kasyaman nila siyang tungkil ko pa. Nung happy na hambet na kito pa. Nung inako niya din kisihito pa. Nung ito pa na hambet na kinitya na to yung to pa. Nung siyang to pa nung pinatehan kaludang he. Oh, hallelujah to pa. Lito nga to pa. Nung tiyak kanuti o hangin kanudang. Nuhoy nung piyahito pa kanudang he. Amen. Nuhoy nung piyahito pa kanudang he. Hallelujah. Sang menate. Tiyak-tiyakin kang lote. Tunin lote niya. Takin nung tayong inak ay pokik na utiyang. Inutang inak ay lungay kini. Nanunong dampi lain. Nanun kuwa mo chay lain. Nanun napaong doon chay lain. Nanutong nga tupapol din. Nuo lung daming chi ding kong iksik kain. Ikat ni tiang kisik ding hita. Den tiang kisik ding hita. Nanunong ngompi nolo hangin. Nanukutupa nanungin na. Tunin lang tongong komi. Tunin nanungin na. Nanutupa ng tongong komi. Nalungsin to. Nuong iting cik. Nalungsin to na nga iso eh. Sumapay na ilalam tampi. Napiyag zoloha. Nuong iting cik kamal nanunasakte. Nanunuang makmaahe. Nanuakan sao tuamhi. Inute kan sao tuamhi. Khang note kisik main inute tua tu padok di nuolung daming ci ding. Iksi lo di hiang. Inute ngin nalung lai ko minapat mala sa hit lai di hiang.
更加共祝寿嘅基數，紅白個影夜都有我，細那同愛，那看本過所見，不想靠送中意同人比來努我，那就怕紅樹來我都有。Càng ngay bên tu lo nang hake hi cha tu chơi ho nang lo vui mà không bên xa na su mà lung bên xa na lung sang mà ibul min pene Hallelujah. Tupan atahen. Tuni ipak hoi mamai mato. Kun ben jana nung nap ko ni pa. Amen. No te ni no tinga tina. Long tang lim tong soi sa kang no te long namang kun ben na to long nam ko ni.